Ang ganda. Comfortable ako. Tada! Kahit mag-isa lang ako. Makakasurvive ako dito. Ang lambot ng kama. Welcome back to my channel, and to those who are new to my channel, welcome and nice to see you here. So for today's video guys, I'm going to take a look or have a quick tour in this Citation brand of camper truck. Yeah, naku-curious lang ako, tsaka I really love it. For me, kasi, di ba, hindi naman usually, wala namang ganito sa Pilipinas. So, nandito lang talaga siya sa US, somewhere, Canada, and other country. So, maganda. Tsaka, na-amaze ako kasi super ganda. For me, magsusurvive na ako to live in this kind of home, like a small home, in a truck. At the same time, it's very convenient and comfy, guys. So I would like to show you that and share with you. Then let's take a look and let's go. So ayan guys, install natin ng door. Actually, may door siya, main door, and then meron siyang screen para sa protection for the mosquitoes kasi marami pong lamok dito kapag summer. So, makikita niyo agad. Ang ganda niya sa loob. So, excited na ako. Ayan siya, meron siyang dito may stall dito. Tapos dito may couch. Let's go. Yan. Yan ang kanilang couch. O, diba? Ang ganda. Diba ang ganda guys? Ay naku, it's so comfy. Comfortable na ako dito. Ang ganda ng couch. And then, pwede na rin siya maging bed. Ayan. Pwede mo na siya maging bed. Makakasurvive na talaga ako dito. And then, at the top, meron siyang mga dito cabinet. And mga closets dito. Tapos ito, ilaw din siya. Yan, ilaw din siya. And ito may mga ano siya. Volume from, may radio din siya. Audio. Tapos meron din itong guys, meron din silang generator. Siyempre pag magka-campaign, dapat may generator. Pero at this time, kahit wala siyang gamit, may electricity pa rin siya. So, may source pa rin siya ng electricity. Tapos dito, at the side, dito couch. Tapos sa side nito, meron siyang storage. Ito yung mga gamit na. Yan, mga hanger, mga paninis, rugs. Ang ganda, ang cute ng kanilang curtain. Ito, masasarado natin ito. Itago muna tayo. Char. Tapos, also here, in this side, close natin. I love the color of their curtain. It's peach. And, ito naman tayo. Ito yung the best. Hindi naman siya also the best, yeah, kasi table, dining table nila dito. So, mag-fit yung 4 persons dito. Diba? Ang ganda. Tapos yan, may ano din dito, may window. And ang
na-amaze ako kasi makakasurvive na ako dito kahit ganito kaliit lang yung bahay ko, okay na ako, diba? Char, kapag mag-isa lang, okay na. And then, ito yung kanilang kitchen. Yan. So, this is their kitchen. Yan, meron ditong sink, may window, and then dito meron ding mga plug-in, may mga ilaw, tapos dito may mga storage din for, I think, gas or whatever. Ano na siya, ayan no, may mga kitchen utensils dito, kumpleto din. And then, ang kanilang gas stove dito. Ayan ka. Ayan. Ang kanilang gas stove, guys, nandito din. Ayan, meron din dito light, tsaka sauce pan pag nagluluto, and then may oven din sila. Ayan. Ayan, may oven din sila dito. Kanilang gas stove. Ito na, malapitan natin, i-zoom natin. Ayan, ito, kanilang sink. Tapos, syempre, may mga storage din dito. Cabinet, closet, yan. Meron din dito sa, sa taas ng kanilang dining table. So, guys, ito, hindi kasi siya ginagamit. Kaya, yung ref, naka-open siya para hindi maamoy. Yan, diba? Para hindi umamoy. Tapos, syempre, may freezer. Then, refrigerator. Kailangan naka-off kapag hindi ginagamit. At naka-open dapat para hindi siya maamoy. And then, punta tayo dito, guys. Ang kanilang toilet. Dito muna tayo sa toilet. Yan, dito. Sa side ng dining table, nandito yung toilet. Yan, i-press natin. Yan. O, diba? Tapos, hanapin natin ang ilaw na sa taas. Here. Ay, umilaw. Basta ito yung kanilang toilet. May sink din. Tsaka toilet bowl nandito sa baba. Close natin. Medyo madilim. Close na natin. Tapos, ang shower naman, nasa opposite side lang ng toilet. So, ito yung shower. Ayan. Ito yung shower room. Shower room. See? Kailangan mo lang mag-step kasi medyo deep siya. Kasi, syempre, para hindi umapaw yung tubig, diba, pag nasa shower tayo. Ayan. Tapos siya, may shower cup pa dito. Glass siya. Ayoko nang galawin. Baka masira pa. So, ito guys, yung pinakamaganda dito. Ito yung pinaka-gusto ko. Tcharan! Ang kanilang bed. Ang cute. Kasi tingnan nyo. May stairs. Tapos, may carpet pa. May rug pa. Tapos, ito na siya. O, diba? Ang ganda. Ang ganda ng kama. Oh my goodness. Tapos dun, may closet din doon para sa mga gamit. Yan, may windows, back to back. Hindi, back to back. Both side. Yan, may windows. And then, ang cute. It's really cute. I really like it. Ang ganda-ganda niya, promise. Tapos, ayan, no? Kaya ko, John. Ang ganda. Ayan. So, guys, ito lang po ang aking quick tour dito sa kanilang camper truck. Ayan. Ang ganda. Sobrang ganda. Sabi ko nga sa kanila, or sabi ko sa aking amo, na kapag nawala ako, alam niyo na kung saan nyo ko hahanapin. Tumawa sila. Kasi sabi nila, makakasurvive daw ba ako? Sabi ko, oo naman, mas maganda pa doon sa bahay namin, diba? Mas maganda pa doon sa totoong bahay namin. Char, ganun. So, kasi ganito po, ito guys, kasi ganito yung story nito.
ginagamit lang nila yung track na to once a year. Kasi yung family hindi masyadong magkakasama kapag nagigit together lang every summer, once a year lang nila ginagamit. 1 week and 1 year. Ganun katagal yung campaign nila. 1 week lang siya. Tapos, bihira. It's already 27 years old camper truck. Diba? So amazing. Napakaganda niya pa. Tsaka, sa bagay kasi hindi siya masyadong used, guys. Kaya ganito pa rin siya. Ganda at bagong-bago pa siya tingnan. And I'm so excited na kapag camping one day. Sabi nila, magka-camp daw kami one day. Kasi, lalo na nalaman nila na mahilig ako mag-camp. Gano'n, na gustong-gusto kong mag-camp. Siyempre, yung mga, dun sa Pinas, di ba mahilig tayo. Tsaka, enjoy na enjoy pag nag-camping tayo. Kasama yung mga friends, family, gano'n. And then, yun lang po ang gusto kong i-share sa inyo, guys, mga friend. And thank you so much for watching and for stay tuning in this video. And umalog. Pwede na ako matulog dito, guys. Diba? Pwede na siyang tulugan. Ang ganda. Comfortably ako. Tadaan! Kahit mag-isa lang ako, makakasurvive ako dito. Ang lambot ng kama. Although, hindi siya mataas. Siyempre, although naman, acceptable, siyempre, kasi nasa track nga tayo. So, ang ganda nyo, guys. Samahan niyo ako! Let's go to the camp! Yeah. Hindi na natin buksan yung mga ano dito. Pwede na talaga. Ang ganda niya. Tara na. So, hanggang doon na lang po ang ating quick tour sa camper truck na ito. It's shout out time! Big shout out to Food Trip from Abu Dhabi, MSU, and big shout out to Awesome Jude TV from Dubai, and also to Carlo family from Japan, and Novus Triathletes from Qatar, and Cheta Bernero, and Biyahe na Renz from Philippines. Big shout out to you guys, and Miss Gun Ichki from Hong Kong, syempre Ichki, and to Kisi Wise, big shout out sa inyo sis, and to Glenn Ortiga, big shout out. And kay Kipis Story na laging nanonood din ng aking mga videos, big shout out to you from Dubai also. And kay Pinoy Gigi Vlog, big shout out to you. And kay Hannah Montana 523, with Pagaga Vlog, at sa lahat ng aking mga friends sa alam yun na yun sa ating mga grupo. So, big shout out sa inyo lahat, and thank you so much for supporting. And if you want to shout out your names on my next video, please comment down below and para ma-shout out ko po kayo. And thank you so much, guys. Thank you so much, mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa aking mga videos. Thank you and see you next time. Stay safe and stay healthy. Bye! And if you like this video, guys, please click the like button and subscribe to my channel and smash the notification bell button for you to notify every time I have uploaded videos. Thank you!